Hello sa inyong lahat. Eto, magbubukas na naman uli ako ng mga bagong laruan ko na galing Lazada. But this time, ibibideo ko para ma-share ko naman sa inyo isa-isa. So, bubuksan ko isa-isa. Actually, nung isang buwan pa ito, bago pa nag-COVID. Kaso, walang time at medyo tinatamad din. Pero, ngayon, bubuksan ko isa-isa para i-share sa inyo. So, unang package, ito yung USRTCP232 version T2. Ginagamit ito sa pag-convert ng serial to Ethernet. Buksan natin. Ayan, USR TCP 232, that's T2. Maliit lang siya. Medyo maliit lang. Meron kasi akong nauna mas malaki dito pero hindi siya version T2. So ito pala yung T2. Mas maliit pala siya. Okay, next. Okay, real-time car GPS tracker, GSM alarm, anti-theft tracking device. So, tracking device siya, GPS tracking device na gumagamit na SIM card. Pwedeng i-install sa kotse, sa motor, o sa bag ng girlfriend nyo. So mukhang waterproof siya. Mukhang magandang quality niya. Magandang quality ng plastic. Mukhang kompleto naman ang details ng manual niya. Okay, next. Ito maganda to. DPS 3005 USB Bluetooth communication voltage current step down power module. Tingnan natin ang loob. Oh, maganda ang packaging niya. China pero mukhang quality ang packaging ah. So ito yung version na may communication. Meron kasing isang version na walang communication. So ito yung USB to serial.
And ito yung USB to serial, and yung nauna ito Bluetooth to serial. Okay, cute siya. May digital encoder siya. Malinis naman ang pagkakagawa. Okay. Bali, step down ito, step down. Hindi to step up yan. Bali, yung input niya kailangan mas mataas kaysa sa output mo. Okay. Okay, next is focus. Okay, son of basic. Ito yung pinaka, from the word basic, pinaka basic ng Sonoff. Sonoff, yun yung company na gumagawa ng mga remote switches, mga automation. So kumuha ako ng 4 kaagad kasi nakapag-try na ako ng isa nito. Reliable naman siya. So pwede mong i-install to sa mga ilaw or gawa ka ng mini extension na nakokontrol mo via internet. Ayan. Next time tuturo ko lahat kung paano gamitin ang mga bagong laruan ko. Bali 1:1 lang to, isang relay lang siya. Bali parang isang switch lang siya, but using your phone via internet. So pwede mong i-on and off yung ilaw mo kahit na saang parte ka man ng mundo, basta may internet ka using your phone. Kala mo original, pero original siguro. From China nga lang. Hindi naman lahat ng China bad quality. Maraming China na good quality. China products. Sonoff basic. Okay, next is maliit lang. DC-DC converter. So step down converter to. DC-DC siya. Sorry, hindi siya step down, step up to. Bali boost converter siya. Bali tatlong klase kasi itong mga converter na to. Meron yung back converter, meron yung boost converter, at meron din naman back boost converter. So yung back converter, yun yung step down. Itong kinuha ko, ito yung step up. So from lower voltage,
i-step up niya, may natanggal pang tornilyo. Oh, mahirap palang maglagay ng tornilyo pagka nasa camera. Okay, parang okay din naman ang mga soldering niya. Malinis na naman ang pagkakagawa. So next is, oh malaki to. Okay, ito yung ano, microscope, soldering microscope. Wi-Fi microscope. Hindi ko alam paano naging Wi-Fi. Siguro pwede mong gamitin ng phone mo. O parang gano'n na nga. Pwede mong gamitin ng phone mo para makita mo yun. Pero palagi ko naglalag yun. Kaso mukhang wala siyang stand. Based sa picture niya, walang stand. Ayun. Wala ngang stand. May stand siya pero hindi siya nag-i-stand na kusa. Kailangan mo idikit sa salamin. Okay. I assume ito yung ano niya, zoom niya. Ito yung mga push button, switch, brightness. Okay, may ito yung switch niya ng Wi-Fi tsaka memory card. Switch. I think brightness to. So, slot ng memory card. Micro SD card. So ito yung stand niya na kailangan mong idikit sa salamin. Ngayon gagawa na lang natin ng paraan kung paano natin itatayo niyan. USB cable. Manual.